laundromat nila dito. So, ito, inano namin yung tatlo dito. Oh. Tatlong dryer ang nilagay namin para isang bagsakan na lang. Ayan. So, hindi ko alam pa paano magkano dyan. Maghuhulog ng pera. Para at binabati ko po kayo ng bonggang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, at saka magandang gabi po sa inyo lahat. Kung saan mo po kayo lupalot ng mundo, binabati ko po kayong lahat. Diyan. Okay, so guys, today po is, ang gagawin natin is maglo-laundry po kami. So, paglo-laundry, bakit ko iba-vlog to? So, ngayon po, isasabihin ko sa inyo. Kasi, kalilipat lang namin dito sa Boston. So, it's all adjustment. So, nag-a-adjust kami nila lahat ng mga mangyayari or mga ginagawa namin dito sa Boston. Isa na dito ang pinakamalamig na weather. So, ang weather dito is nag-negative ng negative 12, negative 14. So, ang lamig-lamig kahit yan dito sa loob ng bahay is may pagka-chilly pa, medyo malamig pa. So, ginagamit na lang namin yung heater. So, hindi pa maayos yung bahay, hindi pa organized lahat ng mga gamit namin kasi hindi pa kami tapos sa pag-unpack ng mga things. Okay? So, bukas is Monday, tomorrow is Monday. So, ang asawa ko is magbabalik na sa trabaho. So, maglo-laundry kami kasi tampak ang labada namin for today. So, hindi namin magagamit ang dryer kasi ang dryer is hindi pa siya pwede kasi kailangan butasan yan dito, butasan namin itong wall para ipasok to sa labas. So, hindi magagamit yung dryer namin, kabibili lang din namin ng dryer. Ito ang maano ba guys, ito ang gagamitin muna namin ng washing machine. Tapos, pupunta kami sa laundromat, doon kami magda-dryer. Okay, so pakita ko po sa inyo guys, sandali lang. So guys, at ito yung binili naming second hand washer and dryer. So nabili namin to ng 600 itong dalawang to. So washing machine and dryer equals $600 only, plus labor is 80. So we paid 680 for both of this with the labor. Okay? So, hindi namin magagamit tong dryer kasi nga kailangan pa namin butasan yan dyan sa sa wall para ipasok tong titik niya. Titik talaga. So, para mapasok dyan. So, kailangan po namin gagawin yan. So, not now, at the moment, kasi marami pa kami ginagawa. So, eto na. Yun na guys. Ilalagay na namin yung laundry namin. Kakainis kasi. Ang hirap maglipat, grabe, as in, nakakaloka. Tapos mag-drive ka pa ng ilang Kaya advice namin sa inyo guys, wag na wag kayong bumili ng gamit pag hindi kayo permanent sa tinitirhan ninyo. Sapat na yung mga second hand. Yung mga second hand na gamit. Sapat na yan. Yan. Bongga siya. Second hand lang yan guys. Yan ang mga second hand. Pero bongga siya. Yan. Okay. So, okay, see you later guys. Dumating kami dito nung Monday, January 20. Nakaka-stress yung paglilipat namin. Tapos ang dami-dami naming mga gamit. Daming gamit, especially sa kusina kasi yung asawa ko, my husband, he loved cooking, so he had a lot of kitchen
kitchen things. So, ang hirap. So ngayon is okay naman kasi na-organize na yung ano niya, yung kusina niya. So, everything is good. But, guys, ang paglilipat ay napaka-stressful. hindi carry. Grabe. Kapagod. So, anyway, see you later, guys. So, guys, ready na po kami. Bali, pupunta na po kami ng tawag yan? Doon sa magda-dryer doon sa labas. So magbabayad kami doon. So ito po yung mga natapos namin at saka meron pa dong 2 plastic bag sa labas. So guys, check it out. So yan, 3 bag. Ewan ko magkano mababayad namin dito. Magkano ang bayad dito sa... So tingnan natin. Yan. Yan na nga guys. So, papunta na kami doon sa laundromat. Yan o. 3 plastic bag. Mabigat. Mabigat siya. So, hindi ko alam kung magkano mababayaran namin sa laundromat nito. Ganda ng panahon ngayon, hindi masyadong malamig kasi ano siya, may init. So bonggang ang weather. Pero malamig pa rin yung ano niya, yung sampal ng hangin. Sampal ng hangin sa mukha mo, parang malamig pa rin. So kailangan naka-jacket pa rin. Paano sinisipon ako, nakakaloka. Eto na kami guys. So ano na kami dito sa laundry. Ito ang laundry nila. Pasok kami dito sa loob. So see you later. They are inside yung laundromat nila dito. So eto, inano namin yung 3 dito. 3 dryer ang nilagay namin para isang bagsakan na lang. Ayan. So hindi ko alam pa paano magkano dyan. Maghuhulog ang pera para aandar. Yan. Ganito ang pag-aano ng laundromat. Yun. Tapos na yun. 2 umiikot ng 2. So yan naman. Kung try na siya lahat, tapos tutupiin, tapos balik sa bahay. Okay? Set na po siya. 35. So, guys, habang naghihintay kami ng 35 minutes sa dryer, so dito ako sa labas ngayon, so kumakain muna ako ng donut at saka yung panta. Nakakalokan. Mahirap pag wala kang dryer, wala kang washer sa bahay, mahirap. So, dito sa United States, practical lahat dito mga tao. Hindi ka in dito pag maarte ka, nakaartehan mo, or lalagay natin na feeling mayaman ka, na parang hindi ka nakaranas ng kahirapan sa buhay. Hindi yan pwede dito sa United States. Magandang sasabihin na ay ang ganda ng ng United States. US maganda. But sa pagdinig nyo lang yun sa pangalan lang. Pero pag andito na kayo, dito nyo ma-realize lahat. Ito yung pinaka-practical at katotohanan na mangyayari dito sa buhay mo sa United States. Okay, so see you later guys. I-update ko po kayo sa sa dryer. So guys, 10 minutes more. So matatapos na yung dryer. 10 minutes here, 10 minutes here. Ayan, please.
guys. Bali, nakapold na po siya. So patapos na po kami. So hanggang hindi pa na-fix yung dryer namin dun sa bahay. So maglo-laundromat muna kami. Hanggang sa ma-fix na yun doon. So pag na-fix na yung laundry, yung dryer, so hindi na kami maglo-laundromat. Just for now only. So ganito ang buhay dito. Pag walang dryer at saka washer sa bahay, punta ng laundromat. That's all. So guys, tapos na. Tapos na po. So andyan na po siya sa likuran. Yan, okay na po siya. So time to go home. So guys, if you like the videos, please subscribe and click the bell button and like and comment and share. So thank you so much and thank you for watching. Yo, bye.